Hello mga Inyans. Mga Inyans, so dito rin sa may Weltic, no? Weltic Bugal yun, no? Bugal yun, Pangasinan. May vlog ko lang yung ano mga Inyans, yung location dito at saka yung ano mga Inyans, available na motorcycle dito mga Inyans. Tara mga Inyans, samahan nyo ko dito sa may Weltic Bugal yun. Long highway lang sa mga Inyans, no? Doon mga Inyans yung bayan ng Bugal yun. At ay may siya AB Nabato Street, tapat sa mga Inyans, no? Pamuntang naman yan sa bayan ng Aguilar to, Aguilar, Pangasinan. Ayan mga so, Weltic. Ayan. Ayan si Weltic yan. May so available motorcycle ba ito mga yan, no? Ito, yung Honda Beat na black ata to, black o may pagka-gray ng konti, no? Yung Honda Beat. Version 3 na siguro ito mga yan, no? Yung Honda Beat. Hindi pa siya version 3 mga yan. Ito pa yung dating Honda Beat kasi ang version 3 mga yan, no? May ano dito, may dito yung ano yung upuan. Ibig sabihin mga yan, ito pa yung dating Honda Beat na ano. Ayan, sinususian pa dito. Hindi yung dating version. Hindi yung bagong version pala. Sorry, yung version 3. Mga yan, ito yung ano naman, yung Honda Click, no? Honda Click na 125 version 3. Ayan, available din dito. Tsaka yung ano, yung pang tricycle na TMX Alpha na Honda. Ayan, matte gray, tsaka yung color na ano, red. At tsaka may yes, no, itong Mio Gear, no, andito, available dito sa may Weltic Bugal yun, yung Mio Gear. Tapos yung Mio 125i, no, available din dito. Ayan, tsaka yung Honda Sport na ano, na RSX, no, available din dito. Tsaka yung Suzuki na Hyper Underbone, no, liquid cooled Underbone, no. Ayan, Suzuki Rider, available din dito. At dito mga yan sa banda mga yan, no, yung ano, yung XL ng TBS 100, available din dito. Ayan, ayos na. Tapos yung Yamaha ng Aerox, no? Mio, Yamaha, available din dito mga yan sa color black. Ano yun yan, no? Ano yun, so yung Yamaha Aerox. Tapos dito mga yan, no? Yung ano, yung Barako, saka yung Mio ng 125i, available din dito. Hindi ko lang alam kung repo itong mga to, brand new. Tapos alam mo yun, so ano, available yung ano, yung Honda Airblade. Ito yung Honda Airblade nila dito sa may Weltic Bugal yung Pangasinan. Ayan mga yun. So dito sa may Weltic Bugal yung Pangasinan, no, yung available motorcycle dito. Ano man yan, no? Dito yung way niya, yung location. Inquire lang ka dito mga yan kung malapit dito sa area na to. Okay mga yan, no? Salamat sa mga. God bless you. More power. Keep you sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga yan.